Paano gumawa ng Gmail address gamit ang mobile phone or personal computer? Para sa mobile phone, ito yung step-by-step. I-open ang iyong browser at i-type ang google.com at i-press ang enter. Pagkatapos ay pindutin ang sign in. Pindutin ang create account. Pindutin ang for my personal use. At pindutin ang next. Ilagay ang iyong full name. At pindutin ang next. Ilagay ang iyong birthday at gender. At pindutin ang next. Ilagay ang iyong username. At pindutin ang next. Ilagay ang iyong password at i-confirm ang password. Pindutin ang skip. I-review ang account. Basahin ang privacy and terms at pindutin ang I agree. Pindutin ang dots. Pindutin ang Gmail app. Pindutin ang message. Pindutin ang get started. Pindutin ang Chrome at pindutin ang just once. Pindutin ang let's go. Pindutin ang unang skip. Pindutin ang ikalawang skip. Pindutin ang ikatlong skip. Pindutin ang try another way. Pindutin ang enter your password. At ilagay ang password at pindutin ang next. Ilagay ang phone number at pindutin ang next. Pindutin ang OK. Kunin ang code sa text message at ilagay dito. Pagkatapos ay pindutin ang next. Pindutin ang done. Ayan. Tapos ka nang gumawa ng iyong Gmail address gamit ang iyong mobile phone. Pindutin ang done. Ngayon ay gagawa naman tayo ng Gmail address gamit ang personal computer tulad ng laptop or desktop. I-open ang iyong browser, i-type ang google.com at pindutin ang enter. Pindutin ang sign in at pindutin ang create account. Piliin ang for my personal use. Ilagay ang iyong full name at pindutin ang next. Ilagay ang iyong birthday at gender at pindutin ang next. Maglagay ng username at pindutin ang next. Maglagay ng password at i-confirm ang password. Pagkatapos ay pindutin ang next. Ilagay ang phone number at pindutin ang next. Kunin ang code sa text message sa iyong mobile phone at ilagay dito ang code. Pagkatapos ay pindutin ang next. Pindutin ang skip. I-review ang account. Pindutin ang next. I-scroll pataas at pindutin ang I agree. Pindutin ang dots. At pindutin ang Gmail app. Ayan, tapos ka nang gumawa ng Gmail address gamit ang iyong personal computer. Thanks for watching.